Nakaupo si Kathy sa sofa habang nakatitig sa atin niya at nobyo nito. Matagal na siyang may crush kay Zorro, nobyo ng atin niya. Kahit anong pagpapapansin niya, malamig na pakikitungo lang ang tugon nito. Ngunit hindi siya susuko, lahat ng gusto niya ay nakukuha niya. Pumaskil at matamis na ngiti sa labi niya. Tumayo siya at lumapit sa dalawa na nag-uusap. Hi Zorro! Saad niya sa mapangakit na boses. Blanco ang mukha nito na tumingin sa kanya. Kathy, ang iksi ng short mo! Puna ng atin niya sa kanya. Tumaas naman ang isang kilay niya. So, napailig na lang ang atin niya. Humawak ito sa braso ni Zorro na ikinakunot ng noon niya. Sa kayo pupunta? Usisa niya. Magde-date kami, sagot ng atin niya. Tumulis ang uso niya. Zorro, date mo rin ako. Kathy, tumahimik ka nga. Boyfriend ko si Zorro. Saad ng atin niya. Boyfriend mo lang, di mo pa asawa. Pagtatarin niya. Ay naku Kathy, ang immature ng isip mo. 20 years old ka na pero parang 5 taon pa lang yung isipan mo. Anong akala mo? Candy si Zorro na aagawin mo sa akin? Kastigo ng atin niya sa kanya. Rose, tara na. Ayaw mo na ang kapatid mo. Sabat ni Zorro. Sigurado magsusumbong na naman yan kay dad na kinawawa ko siya. Naiiling na saad ng atin niya. Spoiled brat kasi. Saad ni Zorro sa malamig na boses habang nakatitig sa kanya. Umirap siya at lalong tumulis ang muso. Kaya mas lalo niyang gustong makuha si Zorro dahil tanging ito lamang ang kayang baliwalain siya. Dagdag pa na, naiinis siya sa atin niya dahil hindi na siya nito binibigyan ng oras. Lagi na lang nito kasama si Zorro. Ate, sama ako. Saad niya sa boses na naglalambing. No, date namin ni Zorro to. Tanggi ng atin niya. Naglakad ng paalis ang dalawa kaya naiwan siya na inis na inis. Nalilisik ang mga matang nakatanaw siya sa dalawa. Ang atin niyang nawalan ng oras sa kanya at ang lalaking nagugustuhan niya ngunit wala namang pakialam sa kanya. Makukuha rin kita Zorro. Ngit-ngit na bulong niya. May plano ang pamilya niya na mag-beach outing kasama si Zorro kaya may buong plano sa isipan niya. Lumipas ang isang linggo. Naghahanda na sila para sa pagpunta sa resort. Daddy, gusto ko doon sumakay sa kotse ni Zorro. Ungot niya sa ama dahil paalis na sila. Kathy, diyan ka nalang sumakay sa kotse ni Dad. Agad natutol ng atin niya. Rose, ayaw mo na ang kapatid mo. Kung saan niya gustong sumakay? Sagot ng ama niya. Ngumiti siya nang malapad at nginisihan ng atin niya kaya napailing na lang ito. Naglakad na siya palapit sa kotse ni Zorro, nasa driver's seat na ito. Akmang papasok siya sa passenger seat nang biglang hawakan siya sa braso ng atin niya upang pigilan siya. Hey, sa seatback ka. Saad nito na ikinakunot ng noon niya. Ayoko nga. Tanggi niya. Sa passenger seat ako. What? Kathy, umayos ka nga. Inis na saad ng atin niya. Kathy, sa backseat ka kung ayaw mo dun sa kotse ng daddy mo. Sabad ni Zorro. Padabog na pumasok siya sa loob ng backseat at inirapan si Zorro. Kung nakamamatay lang ang matalim na tingin, bumulagta na ito. Habang nasa biyahe na sila, naririnig niya na nag-uusap ang dalawa ngunit mahina lang ang boses ng mga ito. Kaya, di niya naririnig. Halos magbulungan na. Ano pinag-uusapan niyo? Ako ba? Usisan niya sa dalawa. Shut your mouth, Kathy. Usapan to ng mga nakatatanda sa'yo. Hindi ka dapat nakikisali sa usapan ng matatanda. Saway sa kanya ni Zorro. Isa ito sa ikinaiinis niya dahil itinituring siya nitong bata. Matanda na rin ako. 20 na ako. 10 years lang gap natin. Reklamo niya kay Zorro. Pagak na tumawa si Zorro. Pero yung ugali mo ay parang 5 years old. Hindi kaya. Dalaga na ako. Kailang ito na tinuturing ako na parang bata. Inis na sigaw niya. Kathy, huwag ka nga sumigaw. Ayusin mo yung ugali mo. Kung ayaw mo ituring na bata. Saway ng atin niya sa kanya. Spoiled brat. Parinig pa sa kanya ni Zorro. Napakuyom siya ng kamao kahit na napipikon siya. Ngumiti pa rin siya ng matamis. Pinagkakaisahan niyo ako. Saad niya sa boses na parang aping-api. Rinig niya ang pagbuntong hininga ng atin niya. Kathy, pinagsasabihan ka lang namin. Hindi na lang siya umimik. Sa halip kinuha niya ang cellphone at nag-search kung paano pasayahin ang lalaki at maakit. Nag-search din siya about sa sex.
kaya napapangiti siya habang nagbabasa. Nagdumako ang tingin niya sa rearview mirror, nakatingin pala roon si Zoro kaya nagtagpo ang mga mata nila. Matamis siyang ngumiti ngunit napasimangot din agad nang inalis na nito ang tingin sa rearview mirror. Kinilig siya dahil naisip niya na pinagmamasdan siya ni Zoro. Hindi niya na namalaya na nakatulog siya sa pagbuo ng mga plano kung paano maakit si Zoro. Nagising na lang siya na may mahinang tumatapik sa pisngin niya. Kathy, gising, nandito na tayo. Saad ng atin niya. Naantok pa ako, sabihan mo si Zoro na buhatin ako. Paos na utos niya dahil totoong inaantok pa siya. Hindi pa niya dinhidilat ang mga mata. Kathy naman! Reklamo ng atin niya ngunit hindi na ulit nagsalita. Naramdaman niya na umalis ito. Maya-maya pa'y naamay niya ang pabango ni Zoro kaya bahagya niyang minulat ang mga mata at napangiti nang makita ito. Muli niyang pinikit ang mga mata. Tumayo ka na riyan dahil hindi kita bubuhatin. Saad nito? Inaantok pa ako. Buhatin mo ako. Ungot niya na parang bata. Gagawin mo talaga lahat ng gusto mo. Saad nito sa baritonong boses. Hindi siya umimik. Hinintay niya na buhatin siya nito. Lihim siyang napangiti nang maramdaman niya ang mga bisig nito habang binubuhat siya nito. Isiniksik niya ang sarili sa dibdib nito at inamoy-amoy. Rinig din niya ang malakas na kabog ng puso nito. Nakapikit lang ang mga mata niya habang buhat siya nito at naglalakad papunta sa hotel suite nila. Iho, salamat sa pagbuhat kay Kathy. Ipasok mo na lang siya sa loob at ihiga sa kama. Saad ng ina niya. Ilang minuto lang, naramdaman niya na ilalapag na siya nito sa kama kaya minulat na niya ang mga mata. Ikinawit niya ang mga kamay sa leeg nito at ngumiti ng matamis. Sabi na nga ba? Malamig nitong Saad. Kiss me. Utos niya. Crazy. Saad nito. Inalis nito ang mga kamay niya na nakahawak sa leeg nito. Crazy for you. Saad niya sabay hagik-gik. Aware ka ba sa pinagagawa mo? Hindi mo ba nire-respeto ang ate mo? Kunot noong Saad ni Zoro. Pinatulis niya ang nguso at sumimangot. Wala kang pakialam. Kanong gagawin ko? Basta magiging akin ka rin. Umiling-iling si Zoro. Never. Ngumisi siya. Watch, baby. Magiging akin ka. Hindi na ito sumagot. Pinalikuran na siya nito at naglakad na paalis. Umupo siya sa kama at sinuklay ang buhok gamit ang mga daliri. Nagpasya siyang lumabas at maglakad papunta sa tabing dagat. Napapikit siya habang sinasalubong ang malakas na hangin. Isinasayaw nito ang mahaba niyang buhok. Napadilat siya ng mga mata nang marinig ang tawa ng ate niya sa likuran kaya nilingon niya ito. Nakita niya na magkasama ang ate niya at si Zoro. Naka one piece swimsuit ang ate niya. Samantalang si Zoro ay naka summer short at topless ito kaya kitang kita niya ang walong abs nito. Oh, Kathy, nandito ka rin pala. Akala ko natutulog ka. Puna ng ate niya sa kanya. Hindi na ako nakatulog. Sigut niya. Nakatingin siya sa malapad na dibdib ni Zoro ngunit agad din siyang napaiwas nang makita na nakatingin ito sa kanya. Bigla siyang tinabla ng hiya kaya namula ang magkabilang pisngin niya. Lumusong na ang dalawa sa tubig. Mabuti na lang. Handa siya. Nakapanloob na ang two-piece niya. Agad niyang hinubad ang damit at lumusong din sa tubig. Napapairap siya tuwing tatawa ang dalawa dahil nagbabasaan ng tubig. Kathy, tara dito! Aya ng ate niya. Hindi na siya nagpakipot pa. Dumikit pa talaga siya kay Zoro at nginitian ito ng matamis. Rose! Halika mo na rito, tawag ka ng daddy mo! Sigaw ng ina niya. Napahalakhak siya sa kaloob-looban dahil masosolo niya si Zoro. Maiwan ko na muna kayo. Babalik din ako mamaya. Paalam ng ate niya. Aaw na rin ako. Sad ni Zoro kaya napasimangot siya. Iiwan mo ko dito? Sad niya. Zoro, samama mo na si Kathy, baka mamaya mawala yan. Pakiusap ng ate niya. Nais niya halikan sa pisngi ito dahil sa tuwa. Nang sila na lang dalawa ni Zoro, kumapit siya sa braso nito at idinikit ang dibdib niya sa braso nito. Sexy ba ako? Mapangakit na tanong niya. No. Madiing sagot nito. Really? Sino mas sexy sa amin ate ko? Tanong niya uli. Inalis nito ang kamay niya na nakakapit sa braso nito at malamig na tumitig sa mga mata niya. Ang ate mo.
Ang pangit ng katawi mo, parang kawayan. Nakangising sa ad nito. Hindi siya nagpatinag sa sinabi nito sa halip matamis siyang ngumiti. Hinaplos niyang dibdib nito pababa sa abs nito. Mahina siyang natawa nang napasinghap ito. Marami ang nagsasabi na mas maganda ako kay ate at mas maganda ang katawan. Ganon ba kalaki ang pagmamahal mo sa kanya kaya nabubulag ka sa katotohanan na mas maganda ako? Hinahawakan nito ang baba niya na ikinagulat niya. Nagtitigan ang mga mata nila, bahagya pang namimilog ang kanya dahil sa pagkabigla. Kung mas maganda ka sa mata ng iba, pwes ibahin mo ko. Hindi lang sa panlabas na anyo ang hanap ko sa isang babae. Aanin ko ang ganda kung sakat sa ulo lang naman. Seryoso at malamig nitong saad. Kapag babumait ako, magugustuhan mo na ako? So, inaamin mo masama talagang ugali mo? Tanong nito. Hindi, pabait naman ako. Mabilis niyang sagot. Nahigit niya ang hininga ng pisilin nito ang baba niya na hindi pa nito binibintawan. Mabait ka? Sigurado ka pagtulog? Binitawan na nito ang baba niya at bahagyang lumayo sa kanya. Dahil makulit siya, lumapit siya kay Zoro. Mabait nga ako kahit hindi tulog. Spoiled brat na mahirap i-handle ang pag-uugali. Hindi ka nga nagkakanubyo dahil sa ugali mo. Dahil ayaw ko magkaroon ng boyfriend. Marami akong maliligaw. Nagyayabang na saad niya. Ikaw ang gusto ko. Boyfriend ako ng ate mo. Pagpapaalan nito sa kanya. Isang taon pa lang kayo at hindi pa kayo mag-asawa. Yes, 1 year pa lang kami pero matagal na kami magkakilala. Alam mo yun? Saad nito. Naglakad dito para aahon na sana. Ah! Kunwaring daing niya at inilubog ang katawan sa tubig. My legs! It hurts! Help me, Zoro! Acting pa niya para makuha ang atensyon nito. Nilingon siya nito na nakakunot ang noo. Stop acting like that, Kathy. Hindi mo ako mauuto. Saad nito na hindi kumbinsido sa acting niya. Tuluyan niyang inilubog ang katawan at hinintay na sagipin siya ni Zoro. Naibukan niya ang bibig nang maubusan na siya ng hininga ngunit wala pa ito. Iiyak na sana siya ngunit natigil ito nang naramdaman ang bisig nito na yumakap sa baywang niya. Pagkatapos iniangat nito ang katawan niya. Habol hininga siya at napakapit sa leeg nito. Fuck, Kathy! Nababalik ko na talaga! Gagawin mong lahat masunod lang gusto mo! Galit na kastigo nito sa kanya. Humigpit ang kapit niya sa leeg nito at isinubsob ang mukha doon. Nakaramdam siya ng takot, akala niya katapusan na niya. Minsan ang kabaliwan niya ang makakapagpahamak sa kanya. Please, love me, Zoro. Nagsusumamong pakiusap niya. Hindi ka ba nakakaintindi? Boyfriend ako na ate mo. Stop being immature. Akala ko kaibigan lang kayo. Bakit noon ginigitian mo pa ako at binubuhat? Himutok niya. Dahil bata ka pa noon. Naintindihan ko pa ang pagiging spoiled brat at tantrums mo. Simpleng sagot nito. Naglakad na ito habang buhat-buhat siya na parang bagong kasal. At nang makaahon na sila, ibinaba na siya. Hindi pa rin ako susuko. Hanggat hindi pa kayo ikinakasal. Prosigidong saad niya. Kahit masaktan pa ang ate mo? Napakagat siya ng labi. Hindi niya masagot ang tanong nito. Ayaw niya masaktan ang ate niya ngunit gusto niya na mapasakan niya si Zoro. Tanging ito lamang ang nagustuhan niya sa rami ng maniligaw niya. Mula pagkabata, lahat ng gusto niya, nakukuha niya. Nakakainis! Sambit niya sabay marcha papunta sa hotel. Kinagabihan, masayang nagsalo-salo sila sa isang resto bar. May balak na ba kayo magpakasal? Usisa ng ama niya sa ate niya at kay Zoro. Tila na sabi ng ate niya at alangan ang umiti. Dad, wala pa. Marami pang gustong gawin si Zoro. Pwede naman niya gawin yun kahit mag-asawa na kayo. Aba, lalagpas na ang edad mo sa kalendaryo. Segundo naman ang ina niya. Lihim na lang siyang napairap dahil sa usaping iyon. Tumikim si Zoro. Ang totoo niyan, wala pa kaming balak na magpakasal. Gusto pa namin i-enjoy ang pagiging magnobya at nobya. Napatango na lang ang mga magulang niya at hindi na iginiit pa ang tungkol sa kasal. Pagkatapos nilang kumain, umalis na ang mga magulang niya, magde-date raw ang mga ito. Samantala ang ate niya at si Zoro nagtungo sa bar counter para uminom. Lumipas ang ilang oras, naparami na ang inom ni Zoro. Kita niya na tinamaan na ito ng alak. Ang ate niya ay medyo lasing na rin, kaya napangiti siya. Kinuha niya sa bag ang pakete na pampataas ng sex drive. Hinalo niya sa basong may laman na alak. Here,
Nakangiting inabot niya ang wine glass kay Zoro. Ano yan? Tanong nito. Alak? Natatawang sagot niya. Bakit mo ko binibigyan? Taas kilay na tanong nito. Wala lang. Pasasalamat sa pagligtas mo sa akin kanina. Hindi na ito sumagot sa halip kinuha nito ang wine glass. Sabay inumin ng diretso ang laman. Binaling niya ang tingin sa atin niya na parang inaantok na ang mga mata. Ate, matulog ka na kaya? Mukhang lasing ka na. Yeah, tama ka. Tinamaan ako ng alak. Sagot nito. Akit ka na ba sa suit niyo? Tanong ni Zoro sa atin niya. Yes, sagot ng atin niya. Iatit na kita. Mungkahin ni Zoro. Aangal sana siya sa sinabi ni Zoro ngunit naunahan siya ng atin niya. No, kaya ko na. Sumama na lang dito ang kapatid kong pasaway baka magkalat. Are you sure? Paniniguro ni Zoro. Tumango ang atin niya at naglakad na ito paalis. Ikaw, sumunod ka na sa atin mo, matulog ka na rin. Baling ni Zoro sa kanya. Mamaya na, sayo muna tayo. Nakangiti niyang saad. Nakita niya ang pagbigat ng hininga ni Zoro at lalong namungay ang mga mata nito. Tanda na umiepekto na ang binigay niya rito. Zoro, sumama ko sa CR. Pakiusap niya. Muna ka, susunod ako. Saad nito na namamaos na boses. Nakita niya ng ilang beses na pagtaas-baba ng Adam's apple nito. Naglakad na siya palabas sa resto bar at tinungong hotel na tinutuluyan nila. Akala ko ba sa CR punta mo? Usisa ni Zoro. Oo nga, sa hotel ako magbabanyo. Dahilan niya. Ang arte mo. Naiiling nitong reklamo. Nang makarating sila sa hotel, sumakay sila sa elevator at tinungo ang third floor kung saan ang suit ni Zoro. Wait, wait. Suit ko to ah. Saad nito nang nasa harapan na sila ng pinto. Alam ko. Baliwalang saad niya. Buksan mo na bilis, naiihina ako eh. Unbelievable. Hindi makapaniwalang saad nito ngunit binuksan pa rin ang pinto. Ngiting tagumpay siya. Nang makapasok silang dalawa, agad niyang inalis isa-isa ang mga damit. What the fuck? Kathy, isuot mo yan. Nahihirap ang saad nito. Nais nito iiwas ang tingin sa hubad niyang katawan ngunit hindi nito magawa. Say to Zoro, kahit ano gawin mo sa katawang to ay ayos lang. Napahilamos ito ng mukha gamit ang palad. Walang pag-atubili na niyakap niya ito at tumingkayad para halikan ito sa labi. Tuluyan niyang natibag ang pader na pumipigil kay Zoro para angkinin siya. Kinaumagahan, nagising si Kathy na masakit ang buong katawan, lalo na ang pagitan ng mga hita niya. What's the meaning of this? Galit na sigaw ni Rose. Naalimpungatan si Zoro dahil sa sigaw ni Rose. Ate, saan ni Kathy? Nakaramdam siya ng takot dahil sa galit na galit nitong pagmumuka. Bigla parang nabahag ang buntot niya dahil sa nakakalokong ginawa. Oh shit! Malutong na mura ni Zoro nang mapagtanto ang sitwasyon na kinakaharap. Hindi ako makapaniwala. Nanghihina ang sambit ni Rose. Ate. Garalgal na sambit ni Kathy. Shut up, Kathy! Asik ni Rose. Rose, hindi ko alam. Hindi ko sinasadya. I promise, hindi ko alam ang nangyari. Nautal na paliwanag ni Zoro. Dismayadong tinapunan ang tingin ni Rose si Zoro. Bakit mo 'to ginawa? Maniwala ka, Rose. Hindi ko alam. Naguguluhan na saad ni Zoro. Makakarating to kina Mom and Dad. Saad ni Rose. Naglakad na ito palabas. Anong ginawa mo? Madiing tanong ni Zoro. Hindi sumagot si Kathy. Kinagat niya ang ibabang labi. Nakayuko lang ang ulo niya. Anong ginawa mo? Ulit na tanong ni Zoro na nakasigaw. Napaigtad siya dahil sa gulat na pagsigaw nito. Iniangat niya ang ulo at tumingin kay Zoro. Nakasabunot ito sa sarili nitong buhok. Walang imig na umalis siya sa kama at isa-isang pinulot ang nakakalat na mga damit. At isinuot ito. Kahit na masakit ang pagkababae niya ay pinilit niyang gumalaw. Sinadya mo to? Bakit mo to ginawa, Kathy? Galit na sigaw ni Zoro. Isipin mo na lang na walang nangyari. Saad niya na bahagya pang nautal. Isipin ko? Paano ate mo? Ang mga magulang mo? Hindi mo ba inisip ang maaaral nilang maramdaman? Asik nito sa kanya. Ramdam niya ang sobrang galit na nararamdaman nito. Aminado siya kasalanan niya ngunit nadala lang siya ng bugso ng damdamin. Magsisiman siya
Huli na. Nangyari na. Sasagot pa sana siya ngunit dumating na ang mga magulang niya kasama ang ate niya. Nakaka-disappoint kayong dalawa. Lalo ka na Zoro. Mas matanda ka ngunit nagawa mo ito sa bunso kong anak. Saad ng ama niya. Kalmado ang boses nito ngunit bawat salitang binimitawan nito ay may diin. Pakasalan mo si Kathy. Saad naman ang ina niya. Masaya siya ngunit ayaw naman niyang may galit sila ni Zoro sa bawat isa kapag naikasal na sila. Mom, Red, it's okay. It's just a mistake. Singit niya. Shut up, Kathy. Lahat ibinigay namin sa iyo ngunit ito lang igaganti mo. Masyado mong inabuso ang lahat. Sana magtinu ka na ngayon na ikakasal ka na kay Zoro. Huwag na kayong tumutol dahil hindi niyo magugustuhan ang mangyayari. Maotoridad na saad ng ama niya kaya hindi na siya sumagot pa. Naunang umalis ang mga magulang niya. Naiwan ang ate niya na nakatitig kay Zoro. Ate, I'm sorry. Kausap niya rito. Sorry? Pagak nitong saad. Huwag humingi ng tawad dahil sinadya mo yan. Rose, let me explain. Makinig ka sa akin. Nagsusumamong saad ni Zoro. Nasaktan siya na tila pagmamakaawa ni Zoro sa ate niya. Hindi na kailangan malinaw na sa akin ang lahat. Ingatan mo ang kapatid ko. Saad ng ate niya bago ito umalis. Masaya ka na? Patutsadang tanong nito sa kanya. Kakausapin ko sila. Hindi naman natin kailangan maikasal dahil sa nangyari. Saad niya. Sa tingin mo papayag sila? At ikaw? Ayos lang sa'yo na hindi tayo ikasal sa kabila na nangyari sa atin? Ano yun? Wala ka nang pakialam sa akin dahil nakuha mo na ang gusto mo? Sarkastikong saad nito. Namilog ang mata niya at umiling-iling. Of course not. Ayoko lang na mapilitan ka na ikasal sa akin. Pagkakitong tumawa. Wow, bumait ka. Akala ko pa naman igigit mo na may kasal tayo. So parang lumalabas na katawan ko lang habol mo. But, hindi ah. Siyempre, gusto ko na ikasal tayo. Mabilis niyang sagot. Hindi ni alam kung namamalikmata lang siya na bahagyang ngumiti ang labi ni Zoro dahil agad din itong nawala. Lumabas ka na. Baka ano pa magawa ko sa'yo? Pagtataboy nito sa kanya. Hindi na siya umangal pa lumabas na siya at nagtungo sa tabing dagat. Ayaw niya munang pumasok sa suit nila ng ate niya baka naroon ito. Hindi pa siya handa sa sumbat nito. Kinabukasan agad silang umuwi dahil sa nangyari. 1 week sana silang magbabakasyon ngunit dahil sa nangyari sa kanila ni Zoro, nagpa siyang parents niyang umuwi sila kaagad para makausap ang parents ni Zoro tungkol sa kasal nila. Mabilis lumipas ang mga araw. Madali ang naikasal sila sa Wells ni Zoro dahil sa pasya ng mga magulang nila. Ngayon, narito siya sa bahay ni Zoro. Nakakaramdam siya ng kaba at syempre, saya. Dahil kasama na niya ito sa iisang bubong. Alis ako. Paalam nito. Napansin niya ang malaking bag na dala nito. Saan ka pupunta? Tanong niya. Wala ka ng pakialam. Pabalang na sagot nito. Naglakad na ito palabas sa pinto ngunit hinawakan niya ito sa braso para pigilan. Zoro, asawa mo na ako. Paalala niya rito. Asawa sa papel. Padiing pagtatama nito. Kumirot ang puso niya dahil sa sinabi nito. Tama ito. Asawa nga siya nito ngunit hindi naman siya nito mahal. Selfish. Spoiled brat. Asik nito sabay lakad palabas ng kwarto. Hindi na niya ito pinigilan at sinundan dahil baka mag-away lang sila. Kagat labing naglakad siya palapit sa kama at umupo. Makalipas ang ilang minuto, lumabas na rin siya sa kwarto. Nagtungo siya sa kusina dahil nakaramdam siya ng gutom. Naabutan niya roon ang tagaluto at naghihiwa ng mga sangkap. Ma'am, gutom ka na ba? Saglit lang, nagluluto pa lang ako. Kakauwi ko lang kasi mula sa palengke. Bilin din ni sir na tanungin ka sa gusto mong ulam. 3 araw yata siya sa business trip niya. Madaldal na saad nito. Oo, medyo gutom na ako pero makakapaghintay naman ako. Naisipan niyang tawagan ng ate niya. At laking pasalamat niya na agad naman itong sinagot. Ngunit, agad din niya pinatay ng marinig ang pagtawa ni Zoro. Parang tinusok ng 1,000,000,000 ang puso niya. Magkasama pa lang 2 at mukhang masaya pa. Deserve ko to. Dapat hindi ako nasasaktan. Bulong niya at pinahid ang luha na pumatak. Ma'am, ayos ka lang? Usisa ng katulong. Tumango siya. Pakitawag na lang ako kapag luto na. Punta na lang muna ako sa sala. Sige ho. Lumipas ang 3 araw.
Excited siya na umuwi si Zoro kaya maaga siyang nagising para ipagluto ito. Nag-aral kasi siya sa pagluto habang wala ito. May mga hiwa pa nga ang mga daliri dahil sa maling paghayat ng mga sangkap pati daliri niya na sali. Agad na lumabas ng bahay nang marinig ang kotse ni Zoro na pumarada sa labas ng gate. Zoro! Masiglang batin niya rito kahit na nagtatampo pa rin siya dahil hindi nito sinabi na kasama nito ang ate niya. Siguro nababaliw na talaga siya kahit nagmukha na siyang masama at mga agaw. Nanatili pa rin siya sa tabi nito. Ano nangyari sa mga daliri mo? Kunot noong tanong nito habang nakatitig sa kamay niya. Itinago niya ang mga kamay sa likuran at tumawa. Wala. Kumain ka na ba? Pinagluto kita. Ha? Pinagluto mo ko? Hindi makapaniwala ang tanong ni Zoro. Ang totoo niya ay busog pa siya. Dahil bago siya umuwi, dumuan muna siya sa restaurant para kumain. Naalala niya ang usapan nila ni Rose na gawin niya ang makakaya niya para patinuin si Kathy. Hindi totoong may relasyon sila ni Rose. Palabas lang ito para malayang makasama ni Rose ang totoo nitong nobyo. Ang totoo, hindi pa niya lubos maisip na asawa na niya si Kathy. Kilala niya ito at kung gaano ito ka-spoiled kaya nagulat siya nang malaman na pinagluto siya nito. Oo, gusto mo tikman? Nakangiting tanong ni Kathy. Naku sir, mula umaga at gabi nag-aral magluto si Ma'am Kathy kahit nagkasugat-sugat na. Sabat ni Minday, ang kaisa-isa niyang katulong sa bahay. Sige. Sagot na lang niya, baka bigla itong magwala at umandar ang kamalditahan. Nang matikman ang niluto ni Kathy, parang gustong bumaligtad ng sikmura niya dahil sobrang alat at lasang sunog. Sa nakikita ngiti sa labi nito, hindi niya magawang iluwa ang laman ng bibig niya kaya pinilit niya na lunukin ito. Masarap. Pagsisinungaling niya. Matulog na muna ako. Pagod ako sa biyahe. Sige, kainin mo na lang ito mamaya. Saad ni Kathy. Tumango lang si Zoro at naglakad na papunta sa kwarto nito. Habang si Kathy ay tudong ngiti dahil nasarapan si Zoro sa luto niya. Kinuha niya ang kutsarang ginamit nito para tikman ang sariling luto. Yuck! Reklamo niya ng malasahan ng niluto. Sobrang pangit ng lasa. Bakit ma'am? Usisa ni Minday. Tikman mo. Utos niya para malaman nito ang sagot. Ay sus! Sambit nito habang nakangiwi at lukot ang mukha. Napakapangit ng lasa, parang tae. Ang pangit ng lasa pero bakit nasarapan si Zoro? Kunot noong sambit niya. Ay naku ma'am, para hindi sumama ang loob mo. Ayaw ni sir na masaktan ka. Nakangiting saad ni Minday. Kinilig naman siya sa sinabi nito. At kung totoo man iyon ang dahilan, may pakialam sa kanya si Zoro kahit na kaunti. Teka, nakakain ka na ba ng tae? Usisa niya dahil naikumpara nito ang luto niya sa tae. Natatawang napakamot ito sa ulo. Wala pa po. Napailing na lang siya. Itapon mo na lang yan dahil hindi naman yan makakain. Naglakad siya para sundan si Zoro sa silid nito. Magkatabi lang ang silid nila. Dahan-dahan niyang pinihit ang seradura at binuksan ang pinto. Napaigtad siya nang nasa tapat lang pala nito ng pinto si Zoro na mukhang lalabas. Hi! Alang ang bati niya. Anong ginagawa mo? Seryoso nitong tanong. Wala. Check ko lang kung buhay ka pa. Lasan yata yung niluto ko. Nahihiyang sagot niya. Nagulat siya nang hawakan nito ang mga kamay niya. Parang may kuryenteng dumaloy sa mga ugat niya dahil sa ginawa nito. Why? Sad nito na halos pabulong. Ha? Anong why? Naguguluhang tanong niya. Bakit ka nag-effort magluto? Tanong nito. Para mapasaya ka. Sa tingin mo ba talaga magiging masaya ako? Malamig na sad nito. Binawi niya ang kamay, nahawak nito at pilit ngumiti. Ano ba ang makakapagpasaya sa'yo? Alam mo na ang sagot. Sagot nito. Nakagat niya ang labi. Siguradong ate niya ang sagot sa kasiyahan nito. Sobrang nagsisisi ka ba dahil ako ang naging asawa mo? Lakas loob na tanong niya dahil kahit alam na niya ang sagot. Sino ba naman sasaya kung pipilit lang sa sitwasyong ayaw mo? Hindi ito nagsalita, nanatili lang itong nakatitig sa kanya. Dahil sa pananahimik nito, labi siyang nasasaktan. Ito na yata ang karma niya sa lahat ng mga pinagagawa niya. Maliligo na muna ako, paalam niya kay Zoro
Muntik pang mabasag ang boses niya dahil sa pagpipigil na maiyak. Hindi na niya ito hinintay na magsalita. Naglakad na siya papasok sa sarili niyang kwarto na katabi lang kay Zoro. Nang mapasok sa loob, sumandal siya sa pinto at ngumiti kahit na pumapatak ang mga luha. Hindi ako susuko. Kung hindi man niya ako mahalin kahit mapatawad na lang sa nagawa ko, bulong niya. Sa paglipas ng 2 buwan, walang pagbabago ang pakikitungo sa kanya ni Zoro. Pero minsan naman ay nakikitaan niya ito na may pakialam ito sa kanya. Nagising siya na parang hinahalukay ang sikmura niya kaya napabalik ko siya nang bangon at nagtungo sa CR ng silid niya. Naduwal siya sa lababo habang hawak ang tiyan. Ngunit wala naman siyang naisuka tanging mapait na laway lang. Nang kumalma na ang pakaramdam, naghilamo siya ng mukha. Narinig niya ang katok sa labas ng pinto kaya lumabas na siya sa banyo. Nang buksan niya ang pinto, bumungad si Zoro. Akala ko tulog ka pa. Anong oras na hindi ka pa lumalabas sa kwarto mo? Sad nito na parang pinapagalitan siya. Kagigising ko lang. Napasarap ang tulog ko. Matamlay niyang sagot. Wala siya sa mood at parang gusto niyang sungitan si Zoro ngunit pinipigilan niya ang sarili. Higit sa lahat ay may naguudyok sa isipan niya na pisili ng matangos nitong ilong. Nagpuyat ka ba? Usisa nito. Hindi, sugot niya. Hinawin niya ito para makadaan palabas dahil nasa gitna ito ng pintuan. Masama bang pakaramdam mo? Tanong ulit nito. Gusto niya mairita sa boses nito. Ang ingay mo! Manahimik ka nga! Hindi nakatiis na asik niya. Sabay malakas na pinisil ang tungki ng ilong nito. Ouch! Daing nito. Bakit nasungit mo? Bakit ka tanong ng tanong? Kasi naninibago ako. Maga pa lang todong ngiti ka na. At madaldal. Ngayon na kasi mangot ka at nagsusungit. Gigil na pinisil niya ulit ang ilong nito dahil parang gumagaan ang pakiramdam niya. Ano naman ang pakialam mo? Wala ka naman pakialam sa akin, di ba? Sagot niya na may hinanakit sa boses. Dahil responsibilidad na kita kapag may nangyari na masama sa'yo. Akong sisisihin ng pamilya mo. Saad nito na ikinakunot ng noon niya. So, yan lang palang dahilan mo. Akala ko pa naman totoong nag-aalala ka sa akin. Nakita niya na ibinuka nito ang bibig at muling itinikom. Parang may nais itong sabihin sa kanya ngunit pinili na lang nitong manahimik. Naglakad na ito. Tara na, kumain na tayo. Sumunod siya sa likuran nito papunta sa dining area. Nang makarating sila roon, may mga pagkain na sa lamesa. Kalapat pa lang ng puwet niya sa silya, bigla siyang napatakip ng bibig at ilong ng maamoy na nakapagbabaliktad sa sikmura niya. Mabilis siyang tumayo at tinungo ang lababo ng kusina. Naduwal siya kahit walang lumalabas sa bibig niya. Hey, okay ka lang? Tanong ni Zoro habang hinihimas ang likod niya. Tumango siya kahit alam niyang may mali sa kanya. Hindi siya inosente para hindi maghinala sa kalalagyan niya. 2 buwan na siyang delay. Are you sure? Aputla mo. Saan ni Zoro? Nahihimigan niya ang pag-aalala nito. Ngunit alam niya na dahil lang na ayaw nitong masisi kung sakaling may mangyari na masama sa kanya. Ayos lang ako. Masama lang ang gising ko. Pagdadahilan niya. Nang muling bumuti ang pakiramdam, umayos na siya ng tayo. Babalik na ako sa silid ko. Hindi ako nagugutom. Alis pala ako ngayon. Saad niya. Kumain ka na muna. Anong oras na hindi ka pa nag-aagahan? Hindi pa nga ako gutom. Sa labas na lang ako kakain. Mataray na saad niya. Kumunot ang noon ito. Saan ka na ba pupunta? Pakilam mo. Gagala ako. Sagot niya sabay irap. Mula nang makulong ako sa pamamahay mo, hindi pa ako nakakalabas. Kaya gagala ako. Uwi ka ba sa inyo? Oo. Yatid na kita. Mukahin nito ngunit umiling siya. Huwag na. Kaya ko na mag-isa. Tanggi niya dahil balak muna niya magtungo sa klinik para magpa-check up bago umuwi sa bahay ng mga magulang. Nagsulubong ang kila nito at tila nagtatalo ang isipan kung igigit nito na ihatid siya. Fine. Bahala ka. Umaandar na naman ang pagiging maldito mo. Saan nito sabay tinalikuran siya at naglakad papunta sa dining area. Nasa park na siya ngayon, katatapos lang niya magpakonsulta sa doktor. Hinawakan niyang tiyan habang nakatanaw sa mga batang masayang naglalaro. Hindi niya lubos maisip na magiging ina na siya. Magkahalong saya at kaba ang nararamdaman niya dahil sa nalaman. Tinatawagan niya ang kapatid para makausap ito. Pinapunta niya ito sa park kung nasaan siya. Ate,
Garalgal na sambit niya dahil pinipigilan niya maiyak sa harapan ng kapatid. Bakit gusto mo akong makausap? Tanong ng ate niya. Ate, gusto ko humingi ng tawad sa kasalanan ko. Gustong gusto ko talaga si Zoro at ngayon ay mahal ko na siya. Nabulag ako dahil sa kagustuhan na mapasakit siya. Ate, buntis ako. Nais niya na mapatawad siya ng ate niya at matanggap niya itong muli. Kahit hindi siya mapatawad ni Zoro, basta ang ate niya ay bumalik ang samahan nila. Ngumiti ito at niyakap siya. Hinimas-himas nito ang likod ng ulo niya at hinalikan siya sa noo. Naiyak siya dahil muli niyang naramdaman ang pagmamahal ng ate niya. Di na ako galit. Ang totoo, wala kaming relasyon ni Zoro. Magkaibigan lang kami. Nagulat siya sa nalaman. Nalilito ang mga mata niya habang nakatitig sa mukha ng ate niya. May nobyo ko ngunit hindi si Zoro. Tinatago ko ito dahil sa takot na paghiwalayin kami ng parents natin. Mahirap lang si Carl kaya sigurado kong hindi papayag sila mami na magkatuluyan kami. Paliwanag nito. Dahil sa nalaman, labis siyang natuwa na hindi naman pala siya o hindi pala niya inagaw si Zoro sa ate niya. Nagkwentuhan pala sila ng mahigit isang oras. Kaya bago siya umuwi na parang ibalita kay Zoro ang kalagayan. Nabutan niya si Zoro sa sala, nakaharap sa laptop nito at abala sa pagtitipas sa keyboard. Umupo siya sa gilid ng sofa at lumunok ng laway. Zoro? Malambing na tawag niya. Hmm. Sagot nito na hindi man lang siya tinapunan ng tingin. What if maging daddy ka? Magiging masaya ka ba? Kabadong tanong niya. Natigil ito sa pagtitipas sa keyboard at kunot noong tumingin sa kanya. Hoy! Wala lang. Natanong ko lang. Depende sa pagiging nanay kung sino. Sagot nito. Paano kung ako? Lakas loob na tanong niya. Abot-abot ang kaba na nararamdaman niya sa maaring isagot nito. Tumaas ang isang kilan nito kaya alangan siyang ngumiti. Buntis ka? Tanong nito. Lumunok muna siya ng laway bago tumango. Isinara nito ang laptop at umayos ng upo. Itiningala nito ang ulo at tila natulala na. Zoro, tawag niya rito. Tumingin nito sa kanya at kumarap-kurap ang mga mata. Buntis ka? Tanong uli nito na parang hindi makapaniwala. Oo nga! Fudge! Marutong na mura nito nang makita nito na kumunot ang noo niya. Naging malambot ang ekspresyon ng mukha nito. Oh, I'm sorry kung napamura ako. Hindi lang ako makapaniwala na buntis ka. Maniwala ka dahil kagagaling ko lang sa klinik. Nagpatingin ako sa doktor. Saan niya para maniwala na talaga ito? Pinakita niya ang PT na ginamit niya kanina. Sobrang linaw ng dalawang linya na ang ibig sabihin ay positive. Magiging ama na ako? Nakangiti at tulalang sambit nito. Masaya ka? Tanong niya. Of course. Agad na sagot nito. Akala ko magagalit ka dahil ako ang ina na magiging anak mo. Malumanay na saad niya. Masaya siya dahil masaya ito na buntis siya. Lumamlam ang mga mata nito at bumuntong hininga. Ano na hindi magandang naging pakikitungo ko sa'yo. Ginawa ko yun para mag-mature ka. Para malaman mo na hindi lahat ng bagay sa mundo ay maaari mo makuha at basta mo nilang kunin. Sorry. Hindi ko lang mapigilan ang sarili ko na agawin ka kay ate. Ngumiti ito at hinaplos ang buhok niya. Ang bilis ng panahon. Dati ang late mo pa at iyakin habang naglulumpasay. Dahil hindi mo makuha ang gusto mo. Nasilayan ko ang pagdadalaga mo. Lumaki kang napakagandang babae. Pilit ko winawaklit ang damdamin ko para sa'yo. Dahil bata ka pa. Malaki agwat ng edad natin. Dinadailan ko noon ang ate mo para makapunta sa bahay niyo. Ngunit ang totoo, ikaw talaga ang dahilan. Gusto ko itang makita. Alam ng ate mo ang nararamdaman ko para sa'yo. Pinayuan niyo akong hintayin ka hanggang sa tumungtong ka sa tamang edad. Ngunit habang lumalaki ka ay mas lumala lang ang pagiging spoiled brat mo. Masaya ako dahil nais mo nang agawin ako sa ate mo. Ngunit napapaisip ako na baka dahil lang yun sa ugali mo. Nakapag gusto mo agad makuha. Naisa lang ako sa mga bagay na nais mo makuha. At kapag nakuha mo na, wala na. Mahirap sa akin na magpanggap sa walang pakialam sa'yo. Ang pagsusungit ko sa'yo. Laglag ang panganya dahil sa narinig mula kay Zoro. Bata pa lang siya?
ay may gusto na pala ito sa kanya. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin dahil sa pagkagulat. Sobrang saya niya dahil may katugon pala ang pagmamahal niya. Mahal mo ko? Tanong niya kay Zoro. Napapikit ang mga mata niya nang hinalikan nito ang noo niya. Nang idilat niya ang mga mata, magkadikit na ang mga noo nila. Halos maduling siya habang nakatitig sa mga mata nito. Oo, mahal kita. Mula nung batang uhugin ka pa. Napangiti nitong sagot. Sumimangot siya. Di ako uhugin nun. Iyakin ka lang. Natatawang saad nito. Akala ko talaga may relasyon kayo ng ate ko. Rose is my best friend. Kilala ko ang nobya niya kapag nalabas kami. Nakikita sila at ako ang nagiging lookout nila. Ang bait pa naman palang best friend. Yes, but may kapalit yun. May plano na sana kami. Tutulungan niya ako sa iyo na may tama ugali mo. Dahil sobrang sakit sa ulo. Mahina niya itong kinarot sa tagiliran na ikinatawa nito. Sakit pala ako sa ulo. Sobra. Asar pa nito. Para ka pa rin bata na 5 taon. Lahat ay gusto makuha kapag hindi may bigay ay mawawala. Nagbago na ako, marunong na ako magluto. Hindi na ako pasaway at mabait na ako. Marunong magluto? Nakangiting saad nito. Oo na, hindi ako masarap magluto, nag-aaral pa lang ako. Makikita mo, hahanap-hanapin mo luto ko. Mayabang na saad niya. Then, hihintayin ko ang araw na magiging masarap ang luto mo. Hamon ito. Hinawakan ito ang kamay niya. Nabas tayo. Let's date. Nakangiting tumango siya. Nagpa siya sila sa amusement park magtungo dahil matagal na niyang pangarap na makapunta dito. Ayaw pumayag ng ama niya dahil matao raw at baka mapaano siya. Overprotective ang ama niya sa kanya at lahat ng luho niya binibigay nito. Wow! Ang ganda at ang saya rito! Gusto ko sumakay sa carousel at Ferris wheel! Masayang saad niya. Napapalakpak pa siya dahil sa labis na tuwa. Para ka talagang bata. Natatawang komento ni Zoro. Di na ako bata. Magkakaroon na nga ako ng baby. Maktol niya at inirapan ito. Yeah, magiging ina ka na. Kaya dapat maging mature ka na. Matured na ako. Matagal ko nang gusto makapunta rito. Bata pa lang ako kaso ayaw ni daddy kahit anong pilit ko. Okay, mag-enjoy ka lang hanggat sa gusto mo. Basta huwag mo masyadong pugurin ang sarili mo. Tandaan mo, buntis ka. Paalala nito sa kanya. Nakangiting tumango siya. Hinawakan niya ang braso nito at hinila sa carousel. Pumila sila para makabili ng tiket sa kanilang dalawa. Wait, bakit dalawang binili mo tiket? Ikaw lang sasakay. Kunot noong saad ni Zoro. Anong ako lang? Dalawa tayo! No, ano ko bata? Tanggin ni Zoro. Halata sa mukha nito ang matinding pagtutol sa gusto niya. Sumimangot siya at umaktong maiiyak. Napahilamos ito sa mukha gamit ang kamay. Kasi nakakaya. Kinakaya mo ko? Umiling ito. Hindi. Nakakaya dahil kalalaki kong tao, sasakay ako sa dyan tapos ang laki pa ng katawan ko. Di ako bagay dyan. Isang beses lang. Nagmamakaawang pakiusap niya. Sakay na kayo. Saad ng isang operator sa kanilang dalawa dahil sila na lang ang hinihintay na sumakay. Sige na. Pagbigyan mo na ang girlfriend mo. Hindi naman kabawasan sa pagkalalaki mong lambing na nobya mo. Dugtong pa nito. Fine. Napipilitang saad ni Zoro. Pumapalakpak siya at pinigilan na matawa dahil sobrang pula ng mukha nito. Hiyang-hiya ito dahil sumakay ito sa kabakabayo. Nasa unahan niya ito kaya nakikita niya kung paano nito itago ang mukha sa hawakan. Napahagigik tuloy siya kaya nilingon siya nito at tinapunan ng masamang tingin. Ngumiti lang siya at kinindatan nito. Nang magsimulang umandar ang carousel, parang bumalik ang pusong bata niya. Naluha pa siya dahil sa saya. Sa wakas, nakasakay na rin siya rito. Lumingon si Zoro sa kanya, kaya pinunasan niya ang luha. Ngumiti ito sa kanya, kaya napangiti siya. May utang ka na sa akin. Saan nito? Kabababa lang nila sa kabakabayo. Okay lang, babayaran ko yan. Magkano ba? Saan niya? Ikaw ang kabayaran, umanda ka sa akin mamayang gabi. Makahulog ang banta nito sa kanya. Naalarma siya sa nakapaskil ng ngisi sa labi nito. Ano naman? Kinakabahan na tanong niya ngunit sa kaibuturan ng puso niya excited siya sa sinasabi nitong kabayaran. Malalaman mo rin mamaya. Sagot nito. Sunod nilang sinakyan ang rides ng Ferris wheel.
Nang nasa tuktok na sila, biglang huminto ang pag-ikot nito, kaya nabahala siya. Nasira yata. Kabadong saan niya? Huminahon ka. Baka nagka-problema lang. Maayos din yan. Pagpapakalma nito sa kanya. Ayoko pang mamatay. Biglang nasabi niya dahil sa takot. Hinawakan nito ang magkabilang pisngin niya at nakipagtitigan sa mga mata niya. Nakangiti ito para iparating na magiging maayos din ang lahat. Hindi ka mamamatay. Kumalma ka para. Baka mapaano ka pa dahil sa pagkakataranta mo. Nagsasalita pa sana siya, ngunit sinaklop na nito ang labi niya sa labi nito. Napapikit na lang siya para lasapin ang matamis nitong labi. Biglang nawala ang kaba at takot na nararamdaman niya. Nang bigla umandar ulit ang Ferris wheel, naghiwalay na ang mga labi nila. See? Magiging maayos din ang lahat. Nakangiting saan ni Zoro. Nang matapos sila sa rides, kumain sila. Naglaro at nanood ng iba't ibang show. Labi siyang nag-enjoy at napagod sa date nila ni Zoro. Nakasakay na sila ngayon sa kotse nito. Hindi niya napigilan ang humikab dahil sa pagod kaya inaantok na siya. Inayos nito ang pagkakabit ng seatbelt niya at hinalikan siya sa noo. Matulog ka na. Gigisingin na lang kita kapag nakauwi na tayo. Sad nito. Tumungo siya at pinikit ang mga mata dahil hindi na niya kayang labanan ng antok. Naalimpungatan na lang siya na buhat-buhat siya ni Zoro. Habang naglalakad ito papasok sa loob ng bahay, ngumiti siya at isiniksik ang sarili sa dibdib nito. Gising ka na? Tanong nito. Hindi, tulog pa ako. Sagot niya kaya natawa ito. May tulog pala na sumasagot? Oo, ako yun. Sagot niya ulit. Kumapit ka, bubuksan ko ang pinto. Utos nito. Naglambitin siya sa leeg nito. Ang isa nitong kamay, pinihit ang siradura ng pinto para buksan. Bigat mo. Reklamo nito. Naglakad na ito palapit sa kama niya at inilapag siya. Hindi kaya. Matulog ka na. Sad nito. Tumalikod ito at naglakad na palabas. Wait! Pigil niya dito. Kinagat niya ang ibabang labi na huminto ito at nilingon siya. Bakit? May kailangan ka? Yung kabayaran na sinasabi mo? Saan niya? Ramdam niya ang pamumula ng buong mukha niya. Malakas itong tumawa at naglakad palapit sa kanya. Pinaalala mo pa talaga sa akin? Bakit sa tingin mo? Ano ang kabayaran na sinasabi ko para paipaalala mo pa sa akin? Nag-iwas siya ng tingin sa mga mata nito dahil sa hiya. Bakit ba kasi naitanong pa niya iyon? Ano bang pumasok sa utak niya? Wala. Sige na, lumabas ka na. Saad na nauutal. Tumabi ito sa kanya at hinawakan ang baba niya. Malapad ang ngiti nito sa labi. Gusto mo? Namilog ang mga mata niya. Ano na gusto ko? Bayaran ang sinasabi kong kabayaran mo dahil sa pagpapasakay mo sa akin sa carousel na yun. Ano ba kasi ang gusto mo? Hulaan mo kung ano. Nakangising sagot nito. Anong akala mo sa akin, manguhula? Bakit hindi mo nalang ako diretsuhin? Inis na saad niya. Tumabi ka sa akin sa pagtulog. Sagot nito. Tabi lang? Saad niya sa boses na parang na-disappoint. Humalakak ito at pinisil ang pisngin niya. Bakit ayaw mo? May gusto ko pa bang gawin bukod sa pagtabi tayo? Ako, ayos lang kung makikiusap ka na may iba pa tayong gawin bukod sa magkatabi. Kinuha niya ang unan at inihampas sa mukha nito. Ang kapal mo! Wala akong ibang gustong gawin. Bakit parang nadismaya ka? Tudyo pa nito sa kanya na mas lalong ikinapula ng mukha niya. Umalis ka na nga! Piko na pagtataboy niya kay Zoro. Natatawang tumayo ito. Babalik ako dito mamaya. Maliligo lang ako sa kwarto ko. Magtatabi tayo bilang bayad mo. Kalabitin mo na lang ako mamaya kapag may kailangan ka. Dahil sa hiya, binaton niya ito ng unan. Tumawa pa rin ito ng tumawa habang naglalakad palabas ng kwarto niya. Ano kala niya sa akin? Wow sa dilig? Piko na saad niya. Natigilan siya nang bumukas at dumungaw ang ulo ni Zoro. Bakit hindi ba? Zoro! Tili niya. Humalakak lang ito nang malakas sabay sara ng pinto. Ang lakas mang asar! Naiiling na nakausap sa sarili niya. Bumaba na siya sa kama para maligo. Baka mamaya, pagbalik ni Zoro, hindi pa siya tapos maligo. Makalipas ang mahigit kalahati ng oras, bumalik na si Zoro. Nakahiga na siya sa kama at may kumot ang katawan hanggang leeg hanggang tanging ulo lang ang nakalitaw. Humiga ito sa tabi niya at niyakap siya. Matulog na tayo. Alam kong pagod ka na.
Mangalabit ka na lang kung gusto mong mas lalong mapagod. Heh, matulog na tayo. Pagtataray niya. Ibinaba nito ang kumot niya hanggang baywang. Pagkatapos ay niyakap siya ng mahigpit at isinubsob ang mukha sa leeg niya. Kalabitin mo na ako. Saad nito sa namamaos sa boses. Ayoko nga. Bakit inuutusan mo pa ako? Ikaw na lang kaya mangalabit. Saad niya. So, kapag kinalabit kita, papayag ka ba? Tanong nito sabay halik sa leeg niya, kaya nakiliti siya. Bahala ka, sagot niya. Napakagatlabi siya nang halikan ulit ito ng leeg niya. Umibabaw ito sa kanya. Nakita niya ang namumungay na mga mata nito. Papagurin kita lalo. Nakangising banta nito. Sige, ayos lang. Agad siya nitong hinalikan sa labi. Mapangakit at puno ng pagsuyo ang bawat galaw ng labi nito. Hindi niya napigilang umalpas ang ungol sa lalamunan niya nang isip-sipin nito ang ibabang labi niya. Nakakabaliw, anas niya habang nakapikit sa leeg nito. Naging mainit ang gabi nila at nakatulog sa labis na kapaguran dahil sa ilang beses na pag-iisa ng katawan nila. Kinaumagahan, nagising ulit siya na parang hinahalukay ang sikmura niya, kaya napabalikwa siya ng bangon at nagmamadaling naglakad papasok sa CR. Nagising si Zoro dahil sa biglang pagbangon niya. Hinimas-himas nito ang likod niya. Ayos ka lang? Napasobra yata tayo kagabi. Nag-aalalang, saan nito? Normal lang ito dahil buntis ako, sagot niya. Oh, ano? Anong gusto mong kainin? Ipagluluto kita. Kahit ano, sagot niya. Naghilamos na siya ng mukha at lumabas ng banyo. Sure ka kahit ano? Paniniguro nito. Matamis na pritong isda yung bangus. Saad niya. Okay, tamang-tama. Mamamalengke si Minda. Sabay silang lumabas sa kwarto. Sa sala siya dumiretso samantalang si Zoro ay sa kusina. Ilang minuto lang pumunta na ito sa sala at tinabihan siya. Saglit lang. Mamamalengke muna si Minday. Sa admit ni Zoro. Ayos lang, hindi pa naman ako gutom. Zoro, uwi mo na ako sa amin. Sige, sumama na kita. Nakangiting tumango siya. Tanghali na sila nakarating sa bahay ng mga magulang niya. Napakunot siya ng noo nang marinig ang malakas na boses ng ama na tila galit. Himulayan mong lalaki yun. Hindi kayo nababagay. Sigaw ng ama niya. Parang kulog ang boses nito na umaalingaw-ngaw sa bawat sulok ng bahay. Ano nangyayari? Usisa niya. Nakita niya ang ate na nakayoko ang ulo at yumuyog-yog ang balikat, tanda na umiiyak ito. Itong ate mo may boyfriend. Pero hindi na babagay sa angka natin dahil mahirap lang. Paano siya bubuhayin ng lalaking yun? Sarili nga nito hirap tustusan. Peperangan ka lang ng lalaki na Rose. Saad ng ama niya. Dad, mahal na mahal ko si Carl. Nagmamahalan kami. Masipag siya at nagsusumig kapag trabaho. Nagmamakaawang saad ng ate niya. Naawa siya sa kalagayan nito. Mahal? Mabubusog ka ba sa pagmamahal ng lalaking yun? May bibigay ba ng lalaking yun ang mga luho mo? Sabad naman ang ina niya. Ma'am, Dad, hayaan niyo na si ate. Singit niya sa usapan ng mga ito. Manahimik ka, Kathy. Asik ng ama niya sa kanya. Hinawakan ni Zoro ang balikat niya at tinapik-tapik. Hayaan mo na sila. Kaya kong kalimutan ng mga luho ko. Sagot ng ate niya, kaya napangiti siya. Handa nito ipaglaban ang pag-ibig nito laban sa mga magulang niya. Kapag hindi mo hiniwalayan ang lalaki yun, kalimutan mo na kami. Banta ng ama niya na ikinabahala niya. Dad, huwag naman pong ganyan. Huwag po kayong ganyan. Umiiyak na saad ng ate niya. Hindi siya makatiis na nakikita sa ganong kalagayan ng ate niya. Dinaluhan niya ito ng yakap. Hayaan niyo na si ate. Kapag pinilit niyo ang gusto niyo, kalimutan niyo na lang din na may anak kayong Kathy. Kapag iginiit niyo ang gusto niyo, dalawang anak ang mawawala sa inyo. Matapang na saad niya. Tita, tito. Mabait po si Carl at masipag. Lumalaban siya ng patas para mabuhay. Nakita ko kung gaano niya kamahal si Kathy. Saksi ako sa pag-iibigan nila. Hindi naman kailangan na sobrang yaman sa mundo kung kasama mo naman ang taong mahal mo. At sa tingin ko, kaya niya buhayin si Rose kahit sa simpleng pamumuhay. Sabat ni Zoro. Napangiti siya dahil sa sinabi nito. Natahimik ang ama niya at pati ang ina niya tila nahulog sa malalim na isipan ang mga ito. Umalis kayong tatlo sa pamamahay ko.
pagtataboy ng ama niya sa kanila. Dad! Angal ng ate niya ngunit hinawakan niya ito sa braso at umiling-iling. Huwag muna natin kausapin ngayon si Daddy. Hayaan natin na kumalma muna sila at makapag-isip-isip. Saad niya. Lumabas silang tatlo sa bahay at nagtungo sa loob ng kotse. Sa bahay ka na muna ate, tumuloy. Mungkahin niya. Umiling ito. Sa bahay na lang ni Carl. Sige, iadid din namin dun. Sagot ni Zoro. Masaya ako para sa iyo ate. Pinaglaban mo ang pagmamahal mo sa taong mahal mo. Nakangiti niyang Saad. Pareho lang tayo. Magkapatid talaga tayo. Pinaglalaban natin ang mahal natin. Natatawang Saad nito. Nang maihatid nila ang ate niya, nakilala niya ang nobyo nito na si Carl. Masasabi niyang mabait nga ito at laging nakangiti. Magaan ang loob niya sa lalaki kaya panatag siya na iwan doon ang ate niya kasama ito. Nasa biyahe na sila ni Zoro pauwi sa bahay nito. Ilang taon ang relasyon nila? Tanong niya. Magdadalawang taon na yata. Sagot nito. Matagal-tagal na pala. Gusto mo, sa labas na lang tayo mag-dinner? Tanong nito sa kanya. Tumango siya. Sige. Anong gusto mong kainin para makapamili ako ng restaurant na pupuntahan natin? Ikaw? Wala sa sariling naisagot niya. Natawa ito sa naisagot niya. Ako? E di sa bahay na lang tayo kung gusto mo pala akong kainin. Magkainan tayo. Masarap at masaya yun. Ikaw nang bahala. Basta may steak. Ako ang bahala basta may steak. Sige. Natatawa nitong Saad. Magiging maayos lang kaya si ate doon? Tanong niya nang maalala ang kapatid. Oo naman. Sure akong hindi siya pababayaan ni Carl. Sagot nito kaya nawala ang pangamba niya. Kumain sila sa isang restaurant na may beefsteak. At nang matapos silang maghapunan doon, tumambay muna sila sa parke. Habang nakaupo sila sa bench, nakasandal siya sa balikat nito. At ito naman ay nakaakbay sa kanya. Hindi ko akalain na aabot tayo sa ganito. Akala ko talaga wala kang pagtingin sa akin. Nabata lang ang tingin mo sa akin. Tapos ngayon, asawa na kita at magkakaanak na tayo. Saad niya. Hindi ko rin akalain na magagawa mo yun. Hindi ako nagalit sa'yo. Nagalit ako sa sarili ko dahil pinaabot ko po sa puntong gumawa ka ng kalokohan para magkalapit tayong dalawa. Na sana gumawa agad ako ng paraan para nasabi ko sa'yo ang tunay kong nararamdaman. Ayos lang. Ang mahalaga, tayong magkasama. Nakangiti niyang Saad. Gusto mo magpakasal ulit tayo sa simbahan na... Tanong nito. Napatawid siya na upo at tumitig sa mga mata nito. Papakasalan mo ako ulit? Oo naman. Yung hindi tayo na pinilit at napilitan. Kundi dahil gusto na natin. Kailan mo ako papakasalan? Tanong niya. Kapag maayos na ang gusto ng pamilya mo, ayoko na ikasal tayo sa simbahan habang hindi pa maayos ang sitwasyon ng ate mo sa parents niyo. Gusto ko masaya tayong lahat. Walang kinikim-kim na tampo at galit. Saad nito? Naikinangiti niya. Tama ka. Sang-ayon niya. Tara na, uwi na tayo. Baka malamigan kayo ni baby. Tumayo na ito at hinawakan ang kamay niya. Tumayo na rin siya at naglakad sila papunta kung saan nakapark ang kotse ni Zoro. May gusto ka bang ipabili bago tayo tuluyo umuwi? Tanong nito. Umiling siya. Wala. Bukas na lang bibili ako ng maternity dress sa mall. Sige. Bili rin tayo ng iba pang gamit sa pagbubuntis mo. May resulta na ba sa iyong doktor para sa vitamins niyo ni baby? Tumango siya. Nabili ko na at sinimulan ko ng i-take. Good. Saad nito. Binuhay na nito ang makina at pinandar para makauwi na sila. Magkatabi na silang matulog sa silid nito. Habang nakahiga sila ay mahigpit na nakayakap ito sa kanya. Good night, Kathy. Malambing na Saad nito. Good night, Zoro. Sagot niya. I love you, Kathy. Saad nito na nakapagpangiti sa kanya dahil sa kilig. Uy, sabi ko I love you. Ungot nito. I love you too, Zoro. Natatawang sagot niya. Matulog na tayo, baka saan pa mapunta ang usapan na to. Nagsisimula na maglakbay ang malilikot mong kamay. Natatawang isiniksik nito ang mukha sa leeg niya. Sorry, hindi ko mapigilan. Tama ka, matulog na tayo, baka gapangin pa kita. Ipinikit na niya ang mga mata at saglit, panakatulog na siya. Araw-araw niya binibisita ang ate niya sa bahay ng nobyo nito. Masaya siyang nakikita na masaya ito at walang pagsisisi sa ginawang desisyon. Sa paglipas pa ng mga buwan, palaki na rin ang palaki ang tiyan niya at nararamdaman na niya ang sipa ng anak at pagiging malikot nito.
Naging abala na rin si Zoro sa trabaho nito dahil may tinatrabaho ito na bagong bubuksan na bagong beach resort. Kaya sa isang linggo, isang beses lang ito nakakauwi sa bahay minsan wala pa. Dahil sa sobrang abala. Nasa sala siya ngayon, nakaupo sa sofa habang nanonood ng TV tungkol sa pagiging ina. Hinihimas-himas niya ang tiyan. 8 buwan na ito at 1 buwan na lang ang hihintayin nila para masilayan ng anak nila. Dumako ang tingin niya sa pinto nang bumukas ang pinto na akala niya si Zoro na. Ngunit ang parents pala niya. Ma'am? Dad? Sambit niya. Lumapit ang mga ito sa kanya at niyakap. Narito kami para humingi ng sorry. Gusto naming makausap si Rose. Pwede mo ba kami samahan kung nasan siya ngayon? Nakangiting saan ng ama niya. Hinimas naman ang ina niya ang malaki niyang tiyan. Sorry, Apo. Kung ngayon lang nakabisita si Grandma, naging matigas kasi ang ulo ng Grandpa mo. Huwag mo naman ako gawing masama sa magiging apo natin. Reklamo ng daddy niya. Hinimas din ito ang tiyan niya. Huwag ka maniwala sa Grandma mo. Napangiti siya dahil kung kausapin ng mga ito ang tiyan niya, parang nakalabas na ang anak niya sa tiyan niya. Sinamahan niya ang mga magulang kung saan ang bahay ni Carl. Naabot nila ang ate niya at si Carl na masayang naglalaro ng chessboard. Natigilan ng mga ito na huminto ang kotse ng ama sa tapat ng bahay ni Carl. Nakita niya kung paano manlaki ang mga mata ng ate niya. Lumabas ang mga magulang niya. Nagpaiwan lang siya sa loob para mapag-usapan ang mga ito. Ilang saglit pa masayang nagyakap ang parents niya at ate niya. May mga luha sa mga mata. Napangiti siya dahil maayos na ang gulo sa pamilya niya. Naluha rin siya ng yakapi ng ama niya si Carl, tanda na tanggap na nito ng ama niya. Lumipas ulit ang 1 buwan. Nasa bahay ngayon si Zoro ngunit abala ito sa laptop nito. Magkasalubong ang makapal nitong kilay habang seryosong nagbabasa sa screen ng laptop nito. Nakaisip siya ng kalokohan para maagaw ang atensyon nito. Ah! Zoro ang tiyan ko! Kunwaring day niya para habang hawak ang tiyan. Nataranta naman itong tumayo at nilapitan siya. Bakit? Manganganak ka na ba? Nakangiting umiling siya. Hinawakan niya ang pisngi nito. Hindi. Gusto lang ni baby na pansinin mo. Ilang araw na sunog ng kilay ka sa trabaho mo. Kahit 1 minuto hindi mo na kami nabibigyan ng oras. Bumuntong hininga ito at hinawakan ang kamay niya na nasa pisngi nito. Sorry. Pilit ko kasi tinatapos ang trabaho ko para kapag nanganak ka na, focus na ako sa inyo. Ganun ba? Sorry kung pinag-alala kita. Guilty? Nasaan niya? Hinalikan ito ang noon niya. Mayos lang. Naintindihan ko. Masyado kasi ako nagiging ambala sa work. Mamaya ako natapusin yun kapag tulog ka na. Umiling siya. Ngayon na, mapupuyat ka pa dahil sa akin. It's okay. Ang mahalaga, mabigyan kita ng oras. Baka mas stress ka pa dahil sa tampo. I love you. Saad nito. Gumiti siya at niyakap ito. Ang swerte niya talaga kay Zoro. Malambing, malaga, at maalalahanin ito sa kanya at sa magiging anak nila. Gusto mo lumabas tayo? Maglakad-lakad ka sa park. Dahil bilin yun ng doktor mo na maglakad-lakad. Dahil malapit ka ng mga anak. Mungkahin ni Zoro. Nakangiting tumango siya. Nang makarating sila sa park, maraming mga tao at mga batang naglalaro sa playground. Nakaakbay lang sa kanya si Zoro habang mabagal na naglalakad. May ilang buntis din na katulad niya na naglalakad-lakad. Know-how ka? Tanong nito. Tumango siya dahil bigla siya nakaramdam ng uhaw. Inabutan siya nito ng mineral bottle. Agad niya itong ininom. Salamat. Saad niya. Ngumiti lang ito at hinalikan siya sa noo. Magsabi ka kapag napagod ka na. Saad nito. 10 minuto ang lumipas nang makaramdam ng pagod at pangangalay ng likod. Upo na tayo, sakit na ng likod ko. Ayan niya kay Zoro habang nakahawak sa balakang. Todo alalay naman ito, halos buhati na siya. Nang makaupo sila sa bench, hinilot-hilot niya ang balakang at likod niya. Gano'ng kasakit? Gusto mo buhati na lang kita papunta sa sasakyan? Tanong nito. Natatawang umiling siya. Kaya ayaw niya ilabas ang daing dahil over ang mag-react si Zoro. Kaya ko maglakad. Kapag nakapagpahinga ako, magiging maayos ulit ang pakiramdam ko. Kinakabahan ako sa nalalapit na panganganak mo. Kung pwede lang na, ako sumalo sa sakit na nararamdaman mo. Nag-aala lang saan ni Zoro. Ano ka ba? Kaya ko to, tapang ko kayo. Saan niya ngunit ang totoo, natatakot at kinakabahan din siya.
Lumipas ang isang linggo, oras ng tulog biglang humilab at sumakit ang tiyan niya. Naninigas din ito kapag sumasakit. Napangiwi siya dahil sa kakaibang sakit na parang kakapusin siya ng hininga. Zoro! Nahihirap ang tawag niya habang tinatapik ang braso nito. Mm. Ungol nito habang kinukusot ang mga mata. Manganganak na yata ako. Daing niya. What? Gulat na sambit nito sabay balikwas ng bangon. Wala sa sariling naglakad ito palabas ng kwarto. Hoy Zoro! Sigaw niya. Agad naman itong bumalik. Tara na! Tarantang saan nito. Sa kabila ng sakit na nararamdaman, natawa siya dahil naka-boxer short lang ito at tiluro ang mukha. Pupunta tayo ng ospital na ganyan ang itsura mo? Gusto mo yata na magpiestahan ang katawan mo ron? Taas kilay na saad niya. Oh, oo nga tawa ka. Saad nito. Kumuha ito ng damit sa cabinet at isinuot nito. Ang mga gamit ng baby at iba pa dalhin mo. At pwede nalayan mo ko? Oo nga tama. Pasensya na, natataranta lang ako. Saad nito habang kamot-kamot ang ulo. Kinuha nito ang mga bag na may lamang gamit na dadalhin sa ospital. Saglit lang, gisingin ko lang si Minday para magbitbit nito. Paalam nito. Lumabas ito ng kwarto at iilang saglit lang, nakabalik na ito. Tara. Inalalayan siya nitong makatayo. Gusto mo buhatin kita? Sobrang sakit ba? Kaya ko naman maglakad. Kailangan ko lang na may makakapitan. Bigla na lang kasing sasakit na sobra tapos mawawala rin. Saan niya? Nang makarating sila sa ospital, agad siyang pinapasok sa emergency room. Nais pa sanang pumasok ni Zoro ngunit hindi ito pumayag ang mga nurse. Halos kalahating oras siya naglabor. Grabe ang sakit, parang mapupunit ang katawan niya. At dumating na ang hinihintay niya, ang paglabas ng anak nila ni Zoro. Ibinuhos niya ang lahat ng lakas at pag-iri. Labis ang kabang nararamdaman ni Zoro. Pakaramdam niya, isang taon na ang lumipas sa tagal ng balita tungkol kay Kathy. Natawagan na rin niya ang pamilya nito. Dumiwanag ang mukha niya nang may lumabas na isang nurse sa emergency room. Kayo po ba ang guardian ni Mrs. Kathy Loreno? Tanong nito. Tumango siya. Yes, asawa niya ako. Sabi nitong nanganak na si Kathy at ililipat na ito sa recovery room. Kailangan muna niya ayusin ang papel nito at ng anak nila. Hindi na malaya ni Kathy na nakatulog pala siya sa sobrang pagod. Nang magising siya, nakita niya na buhat-buhat ng ama ang bata at sa gilid naman nito nakapalibot ang ina at ate niya. Samantalang si Zoro ay nakahawak sa kamay niya at hinahaplos-haplos. Kathy, kumusta? Ayos ka lang? Kinumusta na mga ito ang pakaramdam niya. Ayos lang ako. Parang pagod lang ang katawan ko. Sagot niya. Anong gusto mong kainin? Tanong ulit ni Zoro. Nagpaluto na ako kay Manang Linda ng tinolang manok na maraming malunggay. Maganda yun para sa'yo, Kathy. Para marami kang gatas. Sabat ng ina niya. Salamat, Mami. Nakangiting saad niya. Ang gwapo talaga ng pamangkin ko, mana sa tita. Natutuwang saad ng ate niya. Ito naman ang bumuhat sa anak niya. Anong sa'yo? Sa akin kaya? Angal naman ng ina niya. Huwag na kayo maglokohan. Dahil parang pinagbiyak na bunga si Zoro at ang bata. Saad ng ama niya kaya napangiti siya. Akin na si baby. Saad niya para masilayan ng anak. Agad namang binigay ng ate niya ang bata sa kanya. Nang masilayan ng anak, napaluha siya sa saya parang sasabog ang puso niya sa sobrang galak. Kamukha nga ito ni Zoro. Parang walang nakuha sa kanya kahit isa. Ang gwapo mo anak. Mana ka sa daddy mo. Kausap niya sa anak. Natawa siya nang umiti ito na parang naiintindihan siya. Baliw na baliw ka kasi sa akin. Natatawang saad ni Zoro. Kapal? Bakit hindi ba? Irap na tanong niya kay Zoro. Medyo. Nakangiti nitong sagot. Ngunit, mahal naman kita higit pa sa buhay ko. Kayo na anak natin ng kaligayahan at kayamanan ko. Tumitig siya sa mga mata nito. Nababanaag niya ang labis, nasaya at pagmamahal nito sa kanila ng anak nila. Wala na siyang mahihiling pa sa mundo dahil lahat ng meron ay nasa kanya na. Thank you, Kathy. Dahil ligtas kayong dalawa. Thank you for everything. Pangako, ahalagahan ko kayo hanggang sa uling hilingan ng buhay ko. Madamdaming saad ni Zoro. Napapikit siya nang halikan nito ang noon niya. Ramdam niya ang init ng pagmamahal nito. Nang makauwi sila, todo alaga si Zoro sa kanya.
Halos hindi na siya nito pagalawin kahit na sa paglilinis ng katawan niya ay ito ang gumagawa. At sa pagbabantay naman ng bata, ito ang nagpupuyat. Gigisingin lang siya nito kapag kailangan dumede ng anak nila. Masasabi niyang sobrang blessed niya kay Zoro. Matulog ka na. Ako na bahala kay baby. Saad nito habang pinaghihele ang anak nila. Matamis siya ngumiti. Mas lalo ka gumagwapo sa paningin ko. Bawat paglipas ng mga araw ay mas lalo kitang minamahal. I know. Kulang na lang matunaw ako sa kakatitig mo. Sige na, matulog ka na. Natatawang saad ni Zoro. Lumuhod ito sa kama at yumuko para halikan siya sa noo. Good night, Zoro. I love you. Good night, and I love you more. Sagot nito. Pinikit na niya ang mga mata at natulog na may malapad na ngiti sa labi. Masarap na matulog na pinaparamdam ng taong mahal mo ang pagmamahal nito. Lumipas ang 2 taon. Ikakasal na si Zoro sa simbahan. Matagal nila itong pinagandaan kaya sobrang egrande ng kasal nila. Nasa tapat na siya ngayon ng pintuan ng simbahan nang magsimula ang wedding song. Nagsimula na sila ng ama niya na maglakad sa gitna ng pulang carpet. Nakakapit siya sa braso nito. Tanging si Zoro lamang ang nakakita niya sa rami ng tao sa loob ng simbahan. Parang bumangal ang inog ng mundo habang nakatitig kay Zoro. Nang makarating sila sa altar, tinapik-tapik ng ama niya ang balikat ni Zoro bago ito bumaba at umupo sa bench ng simbahan. Wala na itong sinabi kay Zoro dahil nasabi na nito lahat ang dapat sabihin. Napakaganda mo. Parang ang anghel na bumaba mula sa langit para mahalin at pasayahin ako. Saad ni Zoro. Ikaw din. Napakagwapo mo para kang hari. Ganting puri niya. Oo, at ikaw ang reyna ko. Sagot nito. Nagsimula na ang seremonya ng kasal at hanggang sa inanunsyo na ng pari na kasal na sila. You may now kiss the bride. Saad ng pari. Hinawakan ni Zoro ang pisngin niya at hinalikan niya sa labi. Puno ng pagmamahal na tumatago sa puso niya. I love you so much, Kathy. Saad ni Zoro nang maghiwalay ang mga labi nila. I love you too, Zoro. Napapitlag siya ng masigabong palakpakan ng mga tao sa loob ng simbahan. Dada! Sigaw ng anak nila ni Zoro. Nako, mukhang daddy talaga ang anak natin. Saad niya na tila nagtatampo. Mahinang pinisil nito ang pisngin niya. Siyempre, ako lagi ang nakadikit sa kanya. Ako naman ang nagpakahirap para ilabas siya. Natawa ito. Ang mahalaga, mahal tayo ng anak natin. Pero mas mahal niya ako. Tumulis ang uso niya at mas lalong tumulis nang makita kung gaano kasabik ang anak nila na magpabuhat kay Zoro. Gabi na nang makauwi sila sa bahay. Sa hotel ang venue ng reception ng kasal nila. Napagod siya sa pag-entertain ng mga bisita at nangalay ang panga niya sa kangingiti. Tulog na rin ang anak nila na nasa kuna na nito. Napagod ka ba? Tanong ni Zoro habang nakayakap ito sa kanya mula sa likuran. Oo, nangalay ang panga ko sa pangiti. Reklamo niya. Hinalikan nito ang leg niya. Pwede ba na lalo kitang pagurin? Kinurot niya ang braso nito. Ikaw talaga? Wala ka bang kapaguran? Wala pagdating sa'yo. Kanina pa ako nagpipigil na sunggaban ka dahil sobrang ganda mo. Saad nito na nanggigigil. Humarap siya kay Zoro at hinawakan ang magkabilang pisngin nito. Sige, sundan na natin si Zeke. Ngumisi ito. Bakit hindi ka na ba ulit magbuntis at mga anak? Hindi pa. Natatakot pa ako. Oh, hindi pa pala bakit naglakas ng loob mo sabihin na sundan na natin si Zeke? Natatawang saad nito. Biro ko lang. Nakangiting saad niya. Huwag ka magbiro sa taong init na init ang katawan. Baka buntisin talaga kita. Banta nito. Marahan na hinawakan nito ang panga niya at ngumisi ito. Nang halikan siya nito sa labi, napapikit siya ng mga mata. Habang naghahalikan sila, naglalakbay na ang mga kamay nito sa loob ng pajama niya. Napasabunot siya sa buhok nito sa likod ng ulo nang mahawakan nito ang isa niyang bundok. Kumawala ang mahabang ungol sa lalamunan niya ng pisil-pisilin nito. Kathy, I want you. Anas ni Zoro. Pareho na silang nalulunod sa kamunduhan na sila lang ang nararamdaman. Nang akmang huhubarin na ni Zoro ang pajama, umingit ang anak nila at maya-maya pa ay umiyak na ito. Napabuntong hininga si Zoro. Baby naman, ayaw mo magkaroon ng kapatid? Natawa siya dahil parang nalugi ang mukha ni Zoro.
Nilapitan nito ang anak nila at binuhat. Agad naman itong tumahan at natulog muli. Nang ibabalik na sana ni Zoro ang bata sa kuna, umiyak ulit ito. Kaya binuhat ulit nito. Baby naman, maglabing-labing pa kami ni Mami. Reklamo ni Zoro habang bahagyang isinasayaw ang anak. Natatawang humiga siya sa kama at nagkumot hanggang dibdib. Good night, asar niya. Maya ka na matulog. Ungot nito. Inaantok na ako. Sad niya nang nakapikit na ang mga mata. Fine. Good night. Sad ni Zoro na parang pinagsukluba ng langit at lupa. Tumagilid siya at natulog na. Sa nag-aagaw diwa, naririnig pa niya ang pagkanta ni Zoro para sa anak nila. Hanggang sa makatulog siya, nakangiti ang labi niya. Kinaumagahan, nagising siya na hinihimas ni Zoro ang isa niyang dibdib. Minulat niya ang mga mata at tumitig sa mukha nito. Good morning. Bati nito at ngumiti. Ano yan? Tanong niya na tinutukoy ang ginagawa nito. Exercise? Natatawang sagot nito. Exercise sa kamay mo. Taas kilay na tanong niya. Hinalikan siya nito sa pisngi. Biya mo na ako. Nabitin ako kagabi. Ang sakit kaya sa puson. Kaninong kasalanan? Natatawang tanong niya. Wala. Sagot nito. Niyakap siya nito at pinanggigilan ng halik ang pisngi niya. Pwede ituloy natin ngayon. Tulog pa naman si baby. Pakiusap nito. Humagigik siya nang sumubsob ang mukha nito sa leeg niya. Shhh! Saway nito sa kaniya habang nakatapat ang hintuturo nito sa labi niya. Huwag ka maingay. Baka magising si baby. Kinikiliti mo kasi ako. Rason niya. Ano? Itutuloy ba natin? Kahit madalian lang. Tanong nito. Sige, sige. Baka umiyak ka pa kapag hindi mo nailabas yan. Natatawang saad niya. Iyak talaga ako. Sagot naman nito. Gigil na hinalikan siya nito sa labi at agad na hinubad ang pangitaas niya. Ngunit napasabunot ito ng buhok nang pumalahaw ng iyak ang anak nila. Malakas na natawa siya at muling isinuot ang damit. Bumaba siya sa kama at kinuha sa kuna ang anak. Hinalikan niya ito sa pisngi. Ayaw mo ba magkapatid? Natatawang tanong niya sa anak. Lumapit naman si Zoro sa kanila at niyakap silang mag-ina. Timing ka lagi, anak. Hindi mo hinahayaan na maglabing-labing kami ng mami mo. Malambing na kastigo ni Zoro sa anak. Dada! Sambit ng anak nila at nagpakarga ito sa ama. Kinuha naman ni Zoro ang anak at kinarga ito. Tulog ka ulit, anak. Kinurot niya ang tagilidan ni Zoro kaya natawa ito. Hinapit naman ito ang baywang niya kaya yumakap siya sa mag-ama niya. Mahal ko kayong dalawa. Saan ni Zoro? Mahal na mahal ko rin kayong dalawa. Kayong kasiyahan ko. Sagot naman niya. Hinalikan ito ang bunbunan niya. Thank you for this wonderful family. Ang tanging hiling ko na lang ay ang kaligtasan yung dalawa. Saad nito?